Sirapi o mga kata Sirapi. Ayun o. O mga Sirapi, sino na di Japo Loretta sa kasi Mark Joseph na hindi, nagkakadana, nagbabalatan na mga idolo, nagbabalatan na. Nasa likod lang itong Tejoman ni Mindiola. Nakasuporta kayo Rapi. Ito na, Tommy, ang sabat ng kaliwa itong Tejoman ay si Japo Loretta, katulog sa si Jason De Lucio. Ayan na, ayan. Ito na mga idolo, ito na si Boy Hong Kong. Dalawang magkati mga idolo, ayan na. Ang kanilang speed, 50 kilometers per hour. Ayan na, napakabilisan ng balatan, napakabilisan ng balatan. Napakabilisan sa bimad na likod, nagbabalatan na rin mga idolo, nagbabalatan na rin sa likod. Last 801 kilometers to the finish line. Ayan na, sa harapan. So, yo. Diyos ko po, kahit na anong kategorya ito, 18 to 29, ayun, no? So, yun, Diyos ko po, kahit daw. Oh, parang si ano to, ah. Diba? Si Airwalks, hindi. Parang si Airwalks yun, ah. Ayun, siya wala-wala muna, mga idolo. Ay, nandito si JL, ayun. Si Alvin, si Regin din. So, puro mga elite riders din to, ha. Ay, si John Paul. John Paul Loretta. Gusto ko kayo, si Jason De Lucio, andito rin. So, marami mga elite riders dito, ha. Elite to, elite. Shout out. Ito. Pagkaya. Yan, no? Dahil shout out din sa ating mga marshals organizers. Diyos ko po kayo ito, malulupit to, matinding baratan to mga idol. Dahil, ayun, Jason De Lucio. Marami, taga Ilocos, taga La Union. Ayun, si Justin Guino, sino ito mga to? Ay, Diyos ko po, si Gerard Gentino. Dito na si Wapi. Ayun, no? Matinding balatan to, ha? Napakahirap ng inyong ruta, mga idol. Napakahirap ng ruta. Mabilis yan, mas mabilis. Di pa ba plug down? Si Alvin na. Si Alvin Martin, mga idolo. Ating nagsosolo buhay kami dito sa MTV category. Si Alvin. Ayan ay ating solo. So malapit lang yung pala. Duro po sa likod. So ito yung ating solo buhay kami. Ayun, no? Ito yung sa likod. Ayun na, ayun natin si John Paul Loretta. Ayun. Nagbabalatan na, nagkakabalatan. Gusto ko kain daw, mahirapan na lang tayo maka-overtake dito. Okay. Ito, naiwan ng taga La Union ba yun? Advantage. So, mahirap tumakas dito, ha. Naiwan na si Idol. Oy, may ano pa tayong taga La Union, ha. Ayun, no? So, dito tayo sa rough roading. Yun. Dito tayong breakaway, ha. Sino yun? Uy, nagkakabalatan dito. Maaling amaw. Diyos ko po kain daw. Ayun, no? Ayun, no? Ang panatan talaga, ha. Ito siya, medyo naupo siya na ng gasolina, ha. Bumibigay na, ha. Ito, bumibigay na rin itong siya doon. Mukhang kapos. Kumalas ng bahagya. Ay, mukhang naiwan na naman si Idol, oh. Mukhang nakabreakaway na sila Aljim, ha. Aljim Martin, tsaka sila John Paul Loretta. Tignan natin mamaya, mga Idol, ha. Pagdating natin sa highway. Oh, yo. Ito na, dito na tayo sa highway. Medyo maluwang-luwang na rito. Makikita natin kung sino nga mga breakaway. Makikita natin kung sino ang breakaway, mga Idol, oh. So, medyo may mga sasakyan pa, hindi pa tayo magkano makaforma. Kaya na, ayun, meron tayo isang breakaway lang yata, ha.
So, tingnan natin dito, mga idolo, kung sino ang mga buhay kaway. Meron tayong isa lang, yung nakikita ko buhay kaway. Dito pala si John Paul Loretta. Eto, sino to? Eto, dito si John Paul. Mga taga-laon nyo, ito si John Paul Loretta. Ayun, si J.L. Lazaro dito sa harapan. Sino to? At saka si Sebelayo. Ayun, umaangat yung taga-laon yun, mga idolo. Umaangat yung taga-laon yun. So, meron tayong breakaway. Ano sino yung breakaway? Rapi! Si Rapi yata breakaway, mga idolo. Rapi! Si Rapi ka! Rapi, uwi pang ang tangke! Ayun, Diyos ko po, kahit ang kanyang speed, 46 kilometers per hour. Kaya niya kayang tisin hanggang finish line. Mukhang madadali kaya ito Rapi ang kanyang buhay kaway hanggang finish line. Ha? Liwanag. Diyos ko po, kahit do 45 kilometers per hour. So, yan na, may nag-aabol na sa likuran. So, dito tayo sa may bandang likod. Tignan ko makakaabot yung mga taga-Laon nyo. Pangasinan, Tarlac at Nueva Ecija. Ito, may nag-aabol dito sa likuran. Ito na, may mga nag-aabol itong grupo mga idolo. Nakakalamang lang si Rapi. Ito yung mga taga-Hong Kong. Taga-Hong Kong ito, nakakulit ito, nakaboy kanin na to. Ito na! Ito na! Sino ito? Nag-aabol ito mga idolos! Ayan na mga idol, nagbabalatan na, nagkakagkaga na. Idikitin na si Rapi. Ayan na, umanga sa kaliwa. Uy, angat! So, dalawa tong nag-ahabol. So, 50 meters na lang ang lamang si Rapi dito sa dalawang nito. So, madidikitan na si Rapi. Ito ang kanilang speed, 50 kilometers per hour. So, madidikitan na si Rapi. Ayan na ating grupo. Katak-katak ni J.L. Lazaro. Ang ating grupo. Ayan mga kaibigan. Ayan na, bumabanat na talaga. Nawala si Aljim ha. Ito, nauubusan na. Mukhang mauubusan na ito si Rapi. Si Rapi umuwi punta. Ang kanyang tangke sumusugak na kaya. Medyo sumusugak na ang tangke ni Rapi. Huwag kang magubos. Ito lang may hams dito, hams. Ba? Yan. Para mo. Yo, ayun, ating breakaway. Isa, solo. Si Rapi. So, ito yung ating grupo. So, ito yung ating grupo. Mag-aabol na kaya ito. Mag-aabol na itong ating grupo. Kaya Rapi, naku, nakakalamang na si Rapi ng mga 50 meters na lang, ha. Tignan natin, mga idolo, kung mag-aabutan pa. Si Rapi, nagbabalatan na sa harapan, no. Kaya na, kumakarga na ang ating salo ito. Kumakarga na yung ating salo ito, mga idolo. Pero matibay pa rin si Rapi sa harapan. Wala pa rin nakakatikit si Rapi. Eto na. Ayun, wala na. Mukhang pahay-hay na lang, mga idol. Pahay-hay na lang, ha. Mukhang kalastag na. Eto, may mga taga-Quirino Province, taga-La Union, taga-Pangasinan, Nueva Ecija, at taga-Ilocos. Ayun, o. Ito si Uragin din. Ayan. Ngiti sa camera, huwag pagparatang kalas. Nagkakabaratan na. Huwag malinaw eh. Matibay pa rin si Rapi, hindi pa rin naditikitan mga idolo. Ayun na si John Paul Loretta, si Alvin, si J.L. Lazaro, hindi pa bumabalat ng mga big guns natin mga idolo. Andito lang sa may bandang likod. Hindi pa bumabalat, hindi pa kumakarga. O hindi, patibay pa rin si Rapi sa harapan. Matibay pa rin. Ayun, si Sebelayo, mga idolo sa harapan. Umakat na itong si Angelico Sebelayo. Sinundan kagad ni Alvin Martin. Sumunod kagad ito si J.L. Lazaro. Nagkakasunuran na mga idolo. Nagkakabal na si John Paul Loretta. Ito na, bumabakbak na mga idolo. J.L. Lazaro. Ito na si Alvin mga idolo. Ito na si Alvin. Umangat na si Alvin Martin mga idolo. Ayan na. 55 kilometers per hour. Mukhang didikitin na nila itong si Rapi. Ayun, matibay pa rin si Rapi. Steady back ang kanyang kuna. Steady board ang kanyang pedal. Hindi pa rin siya ganong madikitan ng grupo. Ayan. Didikit pa rin ng grupo itong si Alvin. Nakatikit sa si Sebelayo. At saka yung taga-La Union. Team Ilocos.
Ang kanilang speed, 46 kilometers per hour. Malakas ng hangin ha. Ayun, si Rapi, sumugak na ang kanyang tanggay mga idolo. Sumugak na si Rapi. So ito na, si Alvin Martin. Sumugak na si Rapi. Bumandang kanan na. Ayun, si John Paul. Ayan na, ayan na. Abante! Ayan na, si John Paul Loretta, mga idolo. John Paul Loretta na umatakbong guro mo. Nakasunod niya si yung taga Hong Kong. Ayan na, kanila ayan na. Advance. Kita. Ayan, umaangat yung si Boy Hong Kong, mga idolo. Umaangat si Boy Hong Kong. Taga Hong Kong daw yun eh, sabi ni Aidan James. Ako po, inabutan na naman yung Marshall. Shoutout tayo, no? Ayun, ito na, sino ating breakaway? Ito si Boy Hong Kong. Ayun, ang ating breakaway, diin na din, ha? So, ito yung ating grupo. Ayun, ganun mo. Pag nagdiri, oy, natalig na si Rapi, ha? So, sino kayang babanat dito? Naku, hindi na tayo susunod sa looban dahil hindi natin nakukuha na ng maganda. Dito tayo sa highway, babalik na lang tayo. So marami taga La Union dito ha, taga La Union, Ilocos, Pangasinan. Ito si J.L. Lazaro. Nasa harapan itong taga Ilocos, taga La Union, at saka taga Pangasinan. So left turn tayo dito ha. So meron tayo isang breakaway. Ito yung ating breakaway. So taga Hong Kong. Boy, kanin niya tayo ito eh. Hindi. Taga Bubble Store. So, bumalik na tayo. Shoutout po ito mga ito. Wara. Ayun, no? Dito. Shoutout mo ito mga dito. Shoutout mga idolos. Shoutout, idol. Ayun na. Diyos ko po kain do. Ayaw, Diyos ko po. Shower out. Si Devin Joyno. Yan, Tabukol. Pabalik na lang kami rito. Yunaso. Shout out sa masarap. Ayaw, Diyos ko po kain do. Traffic, kwan. Ayun, no? Naku, dapat umalis doon. Doon lang. Ito na. So, meron tayong break. Ay, walang breakaway ha. So, La Union ito. Ay, Ilocos. La Union itong nauna. Dalawang La Union, no? Dalawang La Union. So, ito yung ating grupo sa likod. Yun, no? So, wala tayong naka-breakaway. So, dito tayo magkakaalaman na dito sa highway na, mga idol. So, shout out mga idols. Shout out dito sa ating mga Delta. Ayun, no? Yo. Okay, shout out dito sa ating mga ambulance. Ayun, no? So, meron tayong dalawang breakaway kanina. So, dito na magkakaalaman na ito dito sa highway. So, inabutan pa na yung ating dalawang breakaway na taga La Union. So, dito na si John Paul Loretta sa may ibang taliuran. Yung mga big guns dito, si Algie, mandito sa likod. Si Jer Tintino, mukhang ginagawa yun sa likuran. Baka magkabaratan na mamaya, dyan pa kayo sa likod. So, ito nagbabarata dito sa grupo. Ito si Sir Alayo. Ito si Boy Hong Kong. Boy Kanin. Ay, dito na pala si Joshua Etrata, mga idolo. Si J.L. Lazaro, dito rin. Okay, mukhang... Ako, si Rapi, nabuhay na naman. Nandito na naman sa harapan to, si Rapi. Ayun na naman si Rapi sa harap, mga idolo. So, sino yun? Si Jomar Minjola. Dito rin, si Jomar Minjola. So, ayan na, sa likod na. Ayun na, kumagagag na si Mark Joseph Regentin. Makikita mo, kumagagag na. Kumalpas ito si Mark Joseph Regentin. Titignan natin dalawang breakaway. Meron tayong isang breakaway. Saka si Women's Riders.
Ayun o, so dalawa. Dalawa sa ating buhay kami, suwebe yun, tama, naka-suwebe cycle. Si Mark Joseph, laging din itong isa. Yung kaya itong isa, si tandaan ba ito? Joffrey? O ewan ko, kung sino ito, isang ma-suwebe cycle ito. So sa likod, lumalayo sila. Oy, lumayo itong dalawang grupo, banatan nyo na! Malapit, eh, tanggalin mo yung stabilize. Stabilize mo. So ayan ha. So meron tayong dalawang nakalpas sa peloton. Makakahabol pa kaya o makakalayo kaya itong dalawang ito? Si Mark Joseph Lagindin at saka isang Suweben Cycle sa ating dalawang buhay kaway. Ha? So may nag-ahabol sa likuran. Paano ba? Paano ba? Si Berstin yata ito. So may dinidigay sa likod. So advance na tayo, advance. Paano? Yan. So ito, tiyatay ko sino ito. Ito na, ayun na, si Berstin, saka may isang dumikit ng isa. So ito yung ating grupo, si John Paul Loretta, dito na rin. Mga tigalawin nyo, si Jen, tapos si Jong Marie. Ayan, si Jen Tintino. Sir, shout out sir. Ayun o. So magbabans finish kaya ito. Baka magbans finish sa finish time. Napakahirap po ng nila mga idolo. So ito, sino pa to? Si Javier. Nagkakatawanan si Justin Suito sa ato si Gerald Tintino. Hindi makadikit sa harapan. Ayun o. Hanggang turo-turo na lang. Yaw, shout out si Jason Belosilio. Mga tiga, ayan, si Rafi at si Joe Maria dito sa likuran. Kaya si Jaya Lazaro magtatangga. Ito isang taga La Union. Dumayo pa, from La Union to ha. So meron tayo na buong tatlo, apat yata yung buhay kami doon. Nag-aabot pa ito isang taga La Union mga idolo. Ito, gustong dumikit ha. Gustong dumikit doon sa tatlong buhay kami itong taga La Union. Team La Union. Ang kanyang speed, 49 kilometers per hour. So tatlo yung ating buhay kaway. Boy, madin ang pinang ng idolo. So ayun, si John Paul Loretta sa likadan, namahabol na. Dahil malapit na tayo sa finish line, more or less. Ilan na? Wala, basta malapit na. 3 kilometers to the finish line. Ito, John Paul Loretta, tumatakas na sa peloton. Ayan na si John Paul Loretta, tumakas na. Kasunod dito na sa likuran. Ako, baka tagalaon yun din to ha. Dahil may mga shock pa yung bike na ito. Dito na rin si Joe Marie. Joe Marie Mindiola. Ito na si Joe Marie mga idolo. Si Joe Marie at si Rafi. Dumitigit na rin ha. Dumitigit na rin. Naku po, magsirayas kayo dyan sa harapan. Hindi makaka-overtake yan. Angat! Ayan na si Rafi mga idolo. Si Rafi, umangat na si Rafi. Ayun o. Mga si Rafi, sino dati Japon Loretta sa kasi Mark Joseph Lagindin. Nagkakadaan na, nagbabalatan na mga idolo. Nagbabalatan na. Nasa likod lang itong si Joe Marie Mindiola. Nakasuporta kayo Rafi. Ito na, tumiyan sa matang kaliwa itong si Joe Marie. Si Japon. Tumiyan na si Japon Loretta mga idolo. Gusto mo kayo, nagbabalatan na. Times 2 mo. At sa harapan siguro tayo, depende na. So magbabalatan na to mga idolo. Sino kaya? Bans finish to ha. Titingin ka roon. Huwag ka lang titingin dito. Ayaw. Hindi, bahala na mamaya. Titingnan ko yung sitwasyon. Ano kung hindi ko? Arkinis ka rin. Oo, hindi. Huwag na. Malalit na tayo. Oo, yun na lang. Ito na. May umaangat na naman. Si Mark Joseph Lagindin. Ito na. Sino to? Si Joe Marie na yata ito mga idolo. Ito na. Yung mga tiga La Union yata ito ha. Parang zero nun ha. Zero was na yun. Pero hindi, off-road. So meron tayo isa. Ito, isang breakaway. Last na. So ito yung may nag-aabol na rin ha. Ako, walang mga tiga-Pangasinan dito, mga idolo. Matindi bakbakan dito, matindi. Matindi ang bakbakans. Mukhang hindi makaporma ng mga tiga-Pangasinan ha. Ewan ko lang mamaya sa pag-ahon mga idolo. Kung doon sila aangat, doon sila aalpas sa ahon. Papunta sa finish line. Naka-time ko yan ano. Pero malapit ha. Ganyan na lang. Di yata.
Ay, so, okay. Ayun na, makakanta si Jay Lazaro. Ayun, sabi mo harapan. Nagkakangatan ng mga idol. Ito lang si Jay, si Joe Marie, tsaka itong si Rafael. Dito lang, nakikirata sa bibantang gitna. At saka itong si John Paul Loretta, nakabantay. Binabantayan ito si Alvin Martin, ha. John Paul Loretta, tsaka si Joe Marie at si Rafael, si Joshua Nicolas, Jason Bello Silio, andito na rin. At si Boy Hong Kong, dalawang magkatintong Boy Hong Kong ito, ha. Boy kanin yata ito. Ano ba yung team nila? So Justin Smith, Sepa Layo, dito sa likaran. Tignan natin kung ano mangyayari sa finish line. So meron tayong dalawang breakaway. Pag medyo malapit, malayo. Magpahinga ka na at malapit na to. So last 2 kilometers to the finish line. Aabutan pa kaya yung ating dalawang breakaway na yun. Ayan na. Asa na yung ating mga big guns. Ito na, ito si Giomer Mingiola. Dito si Alvin, nasa may bandang kanan. So malapit na tayo sa finish line. Malapit na tayo, ha. Malapit at tatagal mo lang para hindi magalaw, ha. Malapit na tayo sa finish line, mga idolo. Sino kaya ang unang babakbak dito? Ito, advance! Ito, John Paul Loretta, malapit na tayo sa finish line. Last 2 kilometers doon sa finish line. Sino kaya ang unang babakbak dito, mga idolo? May aangat pa kaya Toto Bilis, diba to? O ano? Ayaw na, ha? Hindi, ganyan lang. Mahirap to, eh. Ito na, may umangat na lang. Tagalaw nyo na naman yung umangat na yun. Susunod pala sa tagalaw nyo sa Kasigay Lazaro ng Lipad Bicycle. Ito si John Paul Loretta, pumapaharap na. Si John Paul Loretta, unti-unti lang pumapaharap. Ito si Jason Bello Silio, malapit na tayo sa finish line. Ito, abutan na ito ating solo breakaway. Ito yung ating solo breakaway. Pangalawa to. Ayan na, si John Paul Loretta, kasunod na si Jason Bello Silio. Ayan na, ayan. Ito na mga idol, ito na si Boy Hong Kong. Dalawang magkatid, mga idol. Ayan na, ang kanilang speed, 50 kilometers per hour. Ayan na, napakabilis na ng balatan, napakabilis na ng balatan. Napakabilis na sa may madalikod, nagbabalatan na rin, mga idol. Nagbabalatan na rin sa likod. Last 801 kilometers to the finish line. Ayan na, sa harapan. Yun, medyo nakakalpas na isa. Tignan natin kung naabutan tayo isang solo breakaway na yun. Ito lang, nagkakagkaga na. Naaboy ko na ating finish line. Ayun na, si Rapid tsaka si Mingiola. Ayun na sa mga ito, si Rapid tsaka si Gomer Mingiola. Pumupwesto na rin sa Biba ng Harapan. Pumupwesto na. Kanya-kanyang pwesto na to, mga idolo. Kanya-kanyang pwesto na to. Ayan na, siyang mumakatatim si John Paul Loretta. Nakasunod lang ito mga taga-law yun. Ayan na si Rapid. Gusto mo kayo nagkakabalatan na. Ang Rapid Mingiola, nagkakabayan na. Umakanta si Rapid, mga idolo. Makakukuha kaya si Rapid o si Jomari. Ayan na, malapit na tayo, mga idolo. Nasa na si Alvin, ito na rin si Alvin. Mandi, alvin na si Alvin Martin. Nasa harapan na rin. Ito, sa harap, puro ganyan na lang. Ito na, ayan, si John Paul. Umakanta si John Paul. Nakasunod na si Loretta. Ayan na, oy, angat. Ayan na, si John Paul, mga nagkakabalatan na. Nagkakabalatan na. Ayan na, nagkakagkagan na. I-balance pa. Ayan na si Alvin Martin. Si Alvin, si Joshua Iturrata. Si Joshua Iturrata. Si Alvin Martin. Mga ito na, Joshua Iturrata. Ayan na, Alvin Martin. Yo! Diyos ko po kain daw. Sino pangatlo? Si Sepe Layo. Pangapat si Jomari. Grabe, ha. Ganda nung bati ka lang. Ganda nung balatan na yun. Woo! Okay, dito lang. Si Alvin Martin ang nanalo. Grabe. Ganda lang. Okay, dito lang. Ganda ng tirahan na yun, ha. Nadali sa ahon, mga idolo. Ito si MJ. Ganda ng laban, ha. Sa MJ, ano? So yan, dami nanonood, mga idolo. Grabing banata. Nadali ba natin? Wait lang, eh. Yo. Pasok. Ayun.
Ay, sinikay. Sinikay ba yun? Paligsahan, pagganahin kaalaman.